Ayun. So, good to be safe, guys. Ngayon po ay Wednesday, uh, December 20, 2023. So, okay na sana yung galaw natin kanina. Kailan nag-pull back yung, ano, yung chart natin sa kanya. So, nagkaroon tayo ng inverted Dow G dito. So, nag-close tayo, 6,520 points, 75. So, mataas pa rin naman. Pero, meron tayong loss na negative 0.01%. So, nagkaroon ng uh, konting buhusan nung closing dito sa mga blue chips naman natin. Okay? So pullback na kaya to ni ano PSE natin. Kahit sa ano eh sa US market at saka sa crypto during this time, may nakikita tayong na pullbacks naman sa kanila. Okay? So meron pa rin naman tayong net foreign buy na 166.8 million. So very very healthy pa rin po yung galawan ng mga stocks dito sa market naman natin. And so pero yung mga trending stocks natin, marami sa kanila bumaba yung ating price. Syempre, maliban doon sa mga naka-jackpot ulit kay Lotto naman natin. And so sabay sila ni PLC na umakyat for today's trading. So yung iba bumagsak si ASN natin. So yan na kaya yung bottom niya. Hindi pa, parang hindi pa rin tapos eh. Negative 47.87 million net foreign sale po si ASN natin. So talagang walang appetite sa kanya yung mga traders natin nag-drop ulit siya na negative 4.05%. So, siya na yata yung pinakamahina dito sa blue chips natin as of now naman. Okay? So, ano kayong alo, ayaw kay ASEN? So, kasi may bago na namang ano, renewable energy na papasok si CREC. Uh, si, uh, CRIC, kaya -E yung, uh, kaya rec yung kapatid ni CREC natin. Okay? So, uh, nagdrop nag-drop nga po siya. And then, si Lotto natin. So, congrats po doon sa mga meron sa kanya. So meron na yatang balita with regard sa Isabo e nga. So yun yung matunog na ano eh, na balita kay loto natin kasi karamihan kasi ng oh, lahat ng loto outlets natin is puro ano siya, di ba? Puro print out. So kung i e, magkakaroon ng iloto e na tinatawag, ba diba? siguro kahit kahit kami na nasa abroad, pwedeng sumali sa loto, di ba? So eh tinasan pa yung ano 6 659 ba yon umabot na yata ng 500 million to 1 billion yung ano yung pinaka first prize naman nila okay tapos kanina may nakita na naman tayo na nanalo sa 659 din yata yun eh 300 million ayan jackpot kung sino man yung winner natin na yan and then si uh, uh, si Lotto pala meron siyang uh, gain na 29.87% and then 5.88 million na net foreign buy po sa market. Tapos si dito natin, nag-drop siya ng 4.3%. So parang ganito yung candle ni dito nung ano eh, nung nakaraan 'di ba nung nauntog siya. So sinundan siya ng negative candle ngayon. Ah, uh, meron siyang net foreign buy ba to? 1.56 million. So hindi ko nalagyan ng note um, PLC. So 'di ba nagsasabay naman lagi to PLC at saka si Lotto natin, si Plus pa o si PLC a uh, Loto yung ano magkasabay ayan so anyway umakyat din siya and then kinokonek kay Loto meron siyang upside move na 5.08% so meron siyang malit lang naman 11.86k na uh, net foreign buy dito sa market SPNEC so uh, medyo makulimlim din yung ano yung mga kandila natin pero net foreign buy lagi din si ano uh, SPNEC 7.7 million net foreign buy siya pero price action wise may na negative 4.31%. So naging parang trap tuloy yung ano yung parang bounce na nakita natin sa kanya last time and then meron pa rin namang puwing pitik sa mga blue chips si Wilcon di ba? Siya yung ano eh um uh, na hindi tayo masyado negative for today kasi yung na more than 9%. Pero nandito sa ano nasa trending stocks natin si uh, JT Cup breakout din kasi ng 2.48%. So meron meron siya malakas pa rin naman 105 million net foreign buy naman tayo sa kanya. Okay? So yun po yung galaw ng ating mga stocks for today. So tapos iniisip ko kasi uh, medyo right na yata sa ano sa short term short term lang naman na profit taking yung mga stocks especially next week pala long weekends sa naman tayo di ba? So Merry Christmas po ah, So 5 days na lang po Pasko na. So meron tayong holiday sa Monday tapos yung December 26 is uh, na special non-working holiday, di ba? Para mahaba yung bakasyon naman sa Pilipinas. Okay, so long weekends. Baka may konting pullback nga po yung uh, galawan dito sa market natin. Okay, so disclaimer guys sa mga bago dito sa channel natin. As usual, lahat ng opinion natin, lahat ng nakalagay dito sa video natin. For education purposes lang po yan. Huwag mong gagamitin ito as a reason para mag-buy, sell, or hold, hold naman stocks. Mayroon po kasing risk na involved. So due diligence na lang po kung ano yung stocks yung gusto mong bilhin. And please don't forget to subscribe dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel para updated ka po sa ating mga trending stocks review. Or kung gusto mo ng guide, join ka lang po dito sa ating pinaka-trading group naman. So meron siyang membership button dito. Ayan. So kung gusto makita ko na yung mga stocks na binabantayan natin. Tapos, uh, ayan, so salamat sa mga nakasubscribe and nanonood po lagi dito sa Training Stocks Review, company reviews natin. So, CREC. May bago tayong IPO na parating. Uh, profit or loss is yung mga sample trades lang naman yan. Tapos, yung mga basic indicators natin. Mga technical analysis plus uh, building yung fundamentals is yung mga risk management plus yung PSE market studies natin. And then, follow mo ako dito sa ating uh, Palabi Trader Crypto Koto na YouTube channel para updated updated ka wala na time sa ng update na no? with regards sa mga play to earn games ayan so may konting pullback sa cryptos natin as of this time and then sa mga ayan uh, mga sumusubaybay sa YouTube channel follow mo na lang din ako sa social media din sa ating Facebook account para updated ka and, ganun din sa ating uh, Facebook page pili, pili ka na lang po sa dalawa na uh, um, social media account natin tapos sa mga articles dito sa sana na pag medyo no, nakaluwag na tayo, mag-update dito sa Monique Peaks, sa local market, dito sa US. Mga basic lang ng, ng learnings and then cryptocurrencies. Tapos sa uh, side hustles natin, medyo mahina yung ano eh, yung ating mga website. So, ayaw na magbasa ng mga tao. No? So, nanonood na lang siguro sa bahay kasi bakasyon, di ba? Tapos, sa uh, check mo na lang po. Ayan, kung yung mga nag-aaral na gusto magkaroon ng uh, side hustles. So, check mo na lang po yan. Tapos, silip tayo dito sa Twitter natin. So, nakita ko na yata yung summary. Ayan. So, meron ng summary si ano, Philippine Stock Exchange po natin. So, uh, very healthy pa rin naman yung market natin. Hopefully, hindi tayo net foreign sell bukas. So, meron tayong 166.8 million net foreign buy. Tapos, meron tayong, ayan o, no, malaki naman turnover value. Nasa 6.32 billion. Kaya lang, in ko nga, ito personal, ano ko lang naman, may pullback si PSE. O, oh, di maganda pag merong rally. Pero parang may pullback siya kasi 4 days tayo na di ba? Uh, magbabakasyon. So medyo mahaba yan. Alam mo naman, pag long weekends, nagpo-pullback si Philippine Isak natin. So 6,520.75, nag lang tayo ng negative 0.01% dito sa index natin. Tapos, uh, ayan o, so kalalabas lang, ngayon ngayon lang habang nagbablog tayo, Bongbong Marcos signs 5.768 trillion 2024 national budget naman. Ayan. So, may budget na tayo. Ayan. So, yan ba? Final na ba yan? Parang final na yan eh. So, ito yung mga binili ng ating mga foreigners. Uh, Metrobank Security Bank, Mer, Keeper, AC, JPCAP, Ali, SLTH, Telseb, at saka si MAC. Ito naman yung mga binenta. Uh, BBO, BPI, ASN, CNPF, AAB, AGI, Erich Globe dito, at saka si ICT. Manila Water Science, 7 billion tenure term loan facility with Land Bank of the Philippines. Tapos, uh, ano pa ba mga news? Meralco, makikita siya. Oh. Maganda rin yung galaw ni Meralco. Ah. Diretso yung ano, higher low ng higher low, higher low yung galawan. So, nakap siya ngayon 1.57%. Meralco commissions new balagtas 115 kilovolt uh, substation located along MacArthur Highway in Bulacan. Ayan. Robinson, ayan. Sa, so, sa mga paborito natin na property, uh, Gigi's Summit President and CEO Lance Gokongwei is taking over as Chairman of Robinson's Land Corporation starting January 8. Uh, video open Iloilo City Wealth Center Globe updates uh, tower sale EI to buy equipment from Zist. Uh, ABG to restart plants and projects. Axilum. So, bibili ni ano to? Uh, Metro Pacific uh, Investments uh, Alter receives GIS, GSIS payment on perpetual preferred shares. So meron siya 1.45 billion. So maganda to para kay ano, kay Alter. Pero ayun ko, bumagsak siya nung ano eh, nabalita to pero hopefully makabawi na siya kasi good news yan may eh, investor si Alter natin. Uh, Manila Water, meron siyang uh, bagong loan. Uh, GSIS Planks, 1.45 billion into Ben Perez Renewable Firm uh, Alterner G, subsidiary, contract covering sa Calavite Passage Project. Ayan, daming uh, news dito kay Alter. Ah. Uh, Manuel Led Pangilinan, so Axilom, so bibili nga siya dito, buy-in niya. Costco Retail Holding Company has disclosed plans to acquire 60% in Katwiran Hydropower Corporation. Parang ito yung memes ni ano ah. Mercado Barkada. So parang company din niya yung ano, paglalagyan niya ng investment. So PH remittances flows to the Philippines are expected to grow by 5%. Uh, GT Cup, ayan, maganda yung galaw. Uh, maganda kasi yung ano daw. November vehicle sales rise by 7.6%. So lalong, lalo traffic kung maraming bumili sa Manila. SPNC, kapon to. So hindi yan yung latest na news natin. Costco, so ito yun, yung ating uh, hydropower niya. Axilum, MPI, so yan yung kahapon. Tapos kanina umaga, or uh, kagabi, so ito yung sa US market, okay ulit sila. Oh. So lakas, lakas dito sa ano, kung meron kayo mahawak dito sa uh, US market, very good. So yung representative natin sa US market, okay din siya, oh. nakumakit siya ng 0.19%. So parang nag-reflect lang kung ano yung galawan natin for today. So dito, oh, lakas na ano, galawan sa US market, ayan oh. so, Union Energy, so I love doing business with you, sabi ni Mercado Barkada. So, sa kanya din pala eh. No? So, anyway, at least ma- uh, transfer siya for investment purposes. Uso, uso kasi yung mga power uh, generating companies ngayon, di ba? So, ang daming renewable energy na bagong companies po natin. Okay? So, guys, uh, yung ating Patreon channel, as usual, yung mga gusto ng guys sa trading sa Philippine market, sali, sali ka lang po dito sa Patreon channel natin. So, check mo lang po yung mga ano, nakalagay na rules Uh, naman natin. Ayan, so kung ano yung mga meron dyan? So double check mo na lang po. Ayan. So tingin tayo dito sa 2 Trade Asia Prime natin. Hignan natin yung galawan for today. So dito muna tayo sa index. So meron tayong magic close um kanina, so 6566 na sana yung closing natin, Pinakamataas kanina, pero biglang binuhusan si ACEN to no, at saka si Jollibee. So grabe si ACEN, ah. So pag uh, nagrebalance sa mga ano ng mga Uh, blue chips. So medyo delikado si ASEAN natin. Uh, Jollibee minus 2.34, BDO minus 1.53. Ali no, pullback na rin, negative 1.02%. So 166 million net foreign buy and then panalo dito is mining. Sino ba ang mining natin si SEC? 0.71 yung ginalaw niya. Pero pinaka-winner dito is si Wilcon, 9.18%, San Miguel Corporation, 3.27% at saka si JT Cup. 2.48%. 43% foreign participation and then 50, 57% local participation naman. Okay, so tingnan natin yung summary. Malakas pa rin yung, ano, yung traded value natin, 5.38 billion. So Lotto, ang pinaka-winner natin, syempre, uh, meron siyang 29.97% gain for today. Wilcon, so 9.18. PLC, sumabay, 5.08. All HC, ba na buhay ah? Eh. 4.29%, uh, SMC 3%, Max 2.84, ABS, boy na boy si ABS, oh, 2.22, FGEN 2.1, and then si Robinson is 2.04%. So dito sa losers, si Ani, grabe si Ani. No? So nakakatakot mag-invest sa ano, mga penny stocks during this time. Grabe yan, no? Oh, 16.98%, laki Uh, X minus 9.5%. Apollo minus 7. Um, Web, binawi din yung nyo, 4.49 loss. SPNC 4.3. 4%, 4, 4, 4 tayo. Ah. Dito 4%. ACN 4%. Uh, sino pa ba? Si Shell 2.82, Ionix 2.8, and Shell PH minus 2.82. Okay? So marami pa rin magsak as of this time naman. eh So lalo na medyo nagpo-pull back yung ano, yung itsura ng na index naman natin. Ayan. So tingin tayo dito sa galaw ng chart. Ayan. Nira pa ako magsalita, masakit yung lalamunan natin. Ayan. So medyo nauntog po tayo ha. So nauntog na yata ito ha. 6566. Wala naman siya resistance dito sa bandang kaliwa. O meron na. No? So ito ito siguro na. Ayan, hindi ko na naayos yung ano yung line natin. Ayan. So, siguro ito, no? Siya, layo naman pinagkuhanan niya reference para mauntong dito. So, sakto kasi siya dito. Ayan, dito at saka dito. Pero malayo pa si, sa 6-7, no? Ayan. Kanina, sis umakyat tayo, umabot tayo ng 6-5-60. Ayan, si Alo, 6-5-60. Yung galawan. Ayan, so overbought na. siguro ito na yan, no? Yung sabi natin, pag-overbought nagpo-pullback si PSC. So, hopefully, hindi masyado malakas yung pullback natin. And then, kung medyo ano siya, medyo malakas siya, mag-bounce lang tayo dito sa, ano, sa MA9. Ayan, yung natin. So, kung, kung hindi naman tayo babagsak below ng 6.3, good, good na rin yun para uh, ilang araw pa naman bago magkaroon ng closing of the year para sa Santa Claus rally natin. O, kung hindi man before kasi may long holiday tayo, di ba? Baka nag expect tayo may, may pullback ng konti CPSE. So, bago mag-New Year. So, Christmas rally natin is bago mag-New Year. Pero parang ano na siya, no? Parang sumasagad na yung itsura niya. So, anyway, andito pa rin naman yung flag formation natin sa kanya. Yung pinag-usapan natin last time kasi tumataas yung support niya dito. May mga long candle tayo. Yun nga lang, nagkaroon ng uh, profit-taking yung itsura ng candle. Pero nandiyan pa rin naman, di ba? yung foreigners natin. Yun nga lang, overbought na tayo and then historically, nagpo-pullback ng konti si PSC kapag meron tayong overbought condition. Kaya nga, inanticipate natin kung meron siyang pullback, ang pwede niyang gawin is bumaba siya, hopefully hindi umabot sa MA9, and then saka tayo mag-breakout. So yan na, na siguro pinaka-best scenario natin bago mag-end of year. Baka nga yung 6-7 na sinasabi natin, baka next year na lang siguro, no? kasi medyo medyo nagpo-pause yung ano yung galawan ng candle natin tapos 2 uh, two days na lang tapos sa uh, shorten pa yung tradings natin by next week naman. So kaya nga in-anticipate natin is meron siyang konting pullback bago umarangkada ulit si uh, PSC natin. Kung makit siya bukas, di okay, di ba? Good vibes tayo hanggang hanggang Friday or hanggang nung holidays naman natin. Kaya medyo ano na nga siya, medyo overbought na nga po yung condition ng Uh, RSI ng index, uh, bullish pa rin naman yung ating pinaka MACD formation. Okay? So, hopefully mali tayo sa hula analysis natin. Pero ito yung most likely na scenario dahil nga meron tayong long holidays naman. Okay? So, tingin tayo dito sa galawan, dito sa US market. So, kagabi, lakas nila. No? Uh, European markets natin is medyo mixed. Pero berde sila. No? Malakas yung galaw din. Uh, pero dito sa futures ng US, ayan, baka may pullback talaga. So, negative 0.29 si Nasdaq. Do futures, negative 0.12. And then, S&P is negative 0.1867 naman. Ayan, baka magbabakasyon din yung ano, mga traders natin dito. So, dito sa bandang Asia, mix tayo. Merong malalakas yung drop si Shenzhen, si India. Negative more than uh, 1%. Pero, maket naman si Uh, Japan, 1.37. At saka si Korea, meron siyang 1.78%. So medyo mix. Pero parang mas marami yung verde, no? So dito lang sa bandang China yung ano, yung nagkaroon ng na pullback. Ayan. So mukhang may na economy ng, ano, ng China. Tapos may lindol ulit na nangyari doon. Kanina lang ba yun? O kahapon. Lindol sa bandang China. Okay? So anyway, yan po yung galawan. Tapos dito sa cryptos. Refresh nyo natin to. Hindi na ako masyado makapag-trade dito eh. Medyo wala tayong time eh. Ayan, okay pa rin naman. So Bitcoin 42.8, ayan o, ber verde lahat ng ano, yung charts natin dito sa kanan. So 2.2 si Ethereum, tapos 256 si BNB natin. So booming boy si ano ah. BNB, uh, Sol, plus 3%. Si Abax, umataw si Abax ah. Plus 4.97%. Si Dutch nag-drop uh, TRX, hindi masyadong gumagalaw yan. Tapos si si mo nag-drop? ICP, Matic, at saka si Link, USDT natin. Okay? So medyo mix, pero parang side, uh, verde pa rin naman. Okay pa rin. Okay pa rin yung galaw dito sa cryptos naman natin. Okay? So balik tayo dito. Refresh natin to para hindi siya mag-close. And then tingnan natin yung ating trending stocks. Okay? So not so good yung mga pag-uusapan natin kasi ah uh, mga pullback yung mga nakita natin. So, laki ng ano, volume ni ano, ASEN. So, sinagad na. So, talagang pumunta ulit sa oversold condition si ASEN at a good sign para sa short term. And then, naghahanap tayo ng support. So, ano kaya support niya dito sa bandang kaliwa? So, sinisilip-silip ko siya. Meron siyang, meron siyang malakas na spike dito last time. So, parang yun yung ano, kinover niyo. 1, 2, 3, 4 na kandid niya last time, di ba? Diretso din yung bagsak. And then, nagkaroon siya ng konting support dito sa bandang kaliwa. So, kung, kung ayaw pa rin niya, 4 pesos na pala, no? Pinaka-psychological support natin. Or, dito sa 3.7. So, siguro bago natin makita, magkaroon ng bounce si natin. So, lugi-lugi ba si ano? Hindi naman yata eh. So, konti lang nakikita ko loss kay, ano, kay Ace Pero, nonetheless, um, uh, medyo bad kasi yung sentiment niya. So, kailangan natin magantay ng Dow G bago natin masabi yung ano, start ng reversal nitong si So lahat din naman ng indicators natin, hopefully hanggang 4 pesos lang siya, lahat ng indicators natin, volume, RSI, MACD, pababa si ASEN natin. So medyo risky pa siguro itong si natin. Kasi nagaanap pa rin siya ng, ano, eh, ng support as of now. So syempre, ang pinaka malaki reason kaya siya nag-drop is lumalabas kasi yung foreign investor. So meron siyang net foreign sell na minus 47.87 million. So, malaki din yan na, na bumaba, uh, lumalabas. Papa-aba sa buyer, and then BPI, papa yung ating pinaka-main seller naman sa kanya. Okay? So, di ba? Puro utang yun. Puro utang yun nakikita. Yun na lang na-relate re natin sa kanya kasi uh, marami naman siyang project, pero ba't ayaw umakyat ng price action natin. So, lagi na lang natin. Worst case scenario, 3.7 kung ma-break natin yung uh, 4 pesos. Meron pa naman siya eh, 4 pesos na psychological support. Okay? So, net foreign sale kasi. Next. So, sa mga winners natin, so yun nga po yung rumors dito kay Lotto. Nakikita natin is pinupost nila yung uh, e-Lotto na um, gusto nilang -ano, uh, gawin para dito kay Loto kasi nga puro hard copy lang tayo ngayon sa Loto, di ba? So, dumiretso yung galaw natin after magkaroon siya ng breakout dito sa 4.18. Kasi nung umaga, sa opening is mabilis siya umakyat ng 10%. So, after, after niya ma-breakout yung resistance dito sa 4.2 o 4.3 or o ano 4.2, Uh, mabilis na sumirit pataas yung ano yung galaw nitong si uh, Lotto Loto natin. So binobo ng ano eh foreigners kahit pa paano meron siya pero yun nga overbought na tayo. So, ano kaya maging fair value nitong si Lotto natin pag uh, nauso na yung online uh, lottery natin sa kanya? Ba't nga ba walang online lottery sa Pilipinas? Ayan. So, sa US, meron sila eh. May mga online lottery tayo. Eh. So, sa, sa, Pilipinas, wala, di ba? So, anyway, uh, congrats dun sa mga meron sa kanya. So, lagay ko na lang muna. Resistance is 5.45 o 5 pesos. So, depende sa tingin mo sa kanya or kung gusto mo hanap tayo ng extended Fibonacci kasi siguro meron yan. Silipin natin ha. Ayan. So lumampas siya. 5.14 siya sabi ng ano, extended Fibonacci natin na pinaka next na resistance bago yung malaking gap na nakikita ulit natin sa kanya. Pagdating naman sa trend, wala tayong ma-drawing na trend sa kanya no kasi ang pinaka trend natin sa kanya is MA100. Ayun No? So wala tayong makita no dito sa bandang kaliwa 5.4 sakto siya no 5. Point, ayun, no 5 sige, balik natin yung ano resistance 5.5 o oh, 5.48 kasi meron dito sa ano bandang kaliwa so yun nga lang watch out na lang kasi overbought na siya no si, ano, si loto natin pero malay natin di ba kung pwede pa niya itulak uh, yun nga lang medyo overbought na siya so anyway ang pinaka historical uh, data naman niya mga 2 days no So watch out na lang syempre kasi medyo malaki malakas yung sipa niya. So syempre malakas yung volatility as of now para kay Lotto natin. Okay? So meron siyang 5 million ah. net foreign buy. So 29.87%, very good. 5.8 million net foreign buy. Mandarin call ang buyer and then uh upcap sec call yung ating pinaka main seller naman. Okay? So nagulat na rin tayo kay loto kanina ayan. Congrats po ah. PLC. So kasabay naman nito na lagi, di ba? kasi parang may investment yata to kay Lotto. So nag-breakout din yung candle natin pero may konting pullback. Nandiles, uh, mataas pa rin. 5.08% si PLC. And then meron siya net foreign buy na 11.8K. Malit lang. So APS, CTSEC ang buyer. APS, CTSEC din yung ating pinakaming seller. Uh, Candle-wise, breakout yung, yung oh, sakto lang. No? Nasa resistance. So nagka-try siyang bumalik dito sa 0.66 naman. So maganda naman yung ano yung overall chart ni ano ni PLC natin kasi ascending triangle formation din naman siya. Okay? So watch out na lang pag the breakout ulit yan. Medyo mataas ulit yung galaw natin kasi may ugali siya na ano eh, na nag-spike din talaga yung galawan niya. Ayan. So tagal na uptrend yung galaw ni ano PLC natin. So last time kasi hindi siya masyadong gumagalaw pero ngayon umokoy na ulit yung galaw ni ano ni PLC. So, dito ako na shake out last time, oh, 0.51 naman. Okay? So, very good. Congrats sa so, meron ding uh, PLC kasi sasabay, sasabay siya sa galaw ni Lotto. And then, next si uh, SPNEC. So, nag-drop na siya, no? Naging ano tuloy. Naging trap yung ano, yung yung mga verde na candle na nakikita natin. So, anyway, medyo nasa resign ngayon si SPNEC. Mag-double check ulit tayo dito sa support. Malapit sa piso. So medyo okay. So hindi natuloy yung ano recovery plus uh, syempre yung makna, hindi na rin siya maganda. Ayan. So not so good yung nakikita natin sa kanya. Pero most likely kailan natin magkaroon ng na retest dito sa malapit sa piso level naman natin. Okay? So wala medyo mahina kasi yung volume din ni ano eh natin. Pero meron siya net forward buy, di ba? 7.6 million. So 4.31% yung loss. So kaya kailan hindi niya kaya So, Abacus Call ang buyer. Si Abacus pa rin. No? And then, Abacus Quality yung ating pinaka-main seller. Man. Okay? So, may jacket tayo dyan. Ha? Ano ba yan? Gusto nyo lumabas o gusto nyo itulak? Next, si JT Caps. So, sa mga blue chips natin, uh, maganda rin yung galaw niya. Nag-breakout yung body ng candle. So, meron siyang breakout dito. Tapos, antas ang taas palang ginalaw niya kanina. No? Umabot siya dito sa 5.96. 2% na yan. Ayan, mga 2% pa. No? So, anyway, Eventually, siguro kasi maganda yung sales daw ng mga vehicles, di ba? So, and then, ito yung tinuturo ni DA Market Securities kanina umaga. So, baka eventually, mag-breakout din tayo dito sa 596. Lalo na, ano, ang, ang tinaka sentiment naman ng market natin as of now is mga blue chips talaga, di ba? Yung mga small caps natin. Hindi pa rin natin masyadong makita yung uh, magagandang galawan naman kasi puro blue chips nga yung malalakas yung sipa. Siyempre, malibang kina loto natin, yung mga blue chips majority is sila yung umarangkada as of this time naman. Okay? So, yun lang muna yung ating review. So, meron pa tayong two days bago yung mahabang vacation natin. So, tingnan natin kung tama yung hula analysis natin bukas with regards sa pullback at saka later on breakout uh, bago mag-end of the year para sa PSE natin. Kasi may rally naman siya eh, as compared dito last time, di ba? So, nagbabounce naman tayo malapit sa MA9. Okay, So, optimistic pa rin tayo sa galaw natin sa end of the year naman. Ayan. So, yun lang muna yung ating review for today. So, please don't forget to subscribe dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel. Join ka sa group kung gusto mo ng guide. Crypto ko to. Follow mo na lang Facebook account, Facebook page. Bodega Peak, Money Earners, Twitter, and Patreon sa mga gusto ng guide sa trading sa Philippine market. Sali na po kayo. Yun lang. Maraming salamat. Kita po ulit tayo bukas.